Magandang hapon po sa lahat, Christian Worldview Lecture 3. At pag-uusapan po natin ngayon ay special revelation. Kailangan pong reveal ng Panginoon yung kanyang sarili para maligtas siya. Sapagkat hindi po sapaat ang general revelation para ang tao ay maligtas. Kailangan i-reveal ng Panginoon yung sarili niya para maligtas tayo. Sapagkat not of works na lest any man should boast. Letter E. Page number 7, letter E, special revelation or pinatawag din na supernatural revelation. A definition of special revelation. God has revealed himself to specific men at specific times by natural means. Yan. Ni-reveal ng Panginoon ang kanyang sarili sa mga bilang na tao, sa bilang na pagkakataon at sa pamamagitan ng mga supernatural na pamamaraan. Number 2. The channels of special revelation. Paano yung mga pamamaraan na inireveal ng Panginoon sa sarili niya? Una, sa pamamagitan ng milagro. What do we mean by miracles? The mighty acts of God in history. So, totoo ba si Nora Honor? Walang himala. Ang himala ay nasa puso ng... Ano sasabihin nyo yun? Diba? Alam nyo, yung mga ganong klase ng movie, nagpo-propagate lang yun ng mga anti-spiritual things. Diba? Kasi pag sinabi mong miracle, it is something that cannot be explained by science. Patulad ng sinabi ni Pastor Bong kanina, kapag nanungkit ka ng bunga, kapag sinungkit mo at nahulog, tawag doon natural. Pero pag sinungkit mo, tumaas, tawag doon miracle or supernatural. So, miracle cannot square by science or cannot explain by science. So, how can you explain the limang tinapay at dalawang isda? How can you explain that the water turned to wine? Kasi nga, si Lord, okay, he is outside, okay? He is extrinsic. Pambirang hilalalim, ano? Basta yun na yun. Hiwalay siya sa mundong ito, and yet, andun yung pagmamahal sa atin. And yet, hindi siya nakabak sa mga natural means, sa natural na ano. God is supernatural. So, aren't you glad we're serving a supernatural God? A God of full of miracles, full of surprises. If you would. Parang ang Diyos ay punong-puno ng sorpresa sa buhay natin. So, the mighty acts of God in history. So, our salvation is miracle. Okay? It cannot explain by science. Because it is spiritual things. When God spoke by event revelation, He always had a messenger to interpret it with word revelation. May mga example tayo dyan. Letter B, Theophanes. Wow! Hindi ito pangalan ng dragon, ha? Dito pangalan ng kung ano-ano. Theo, ibig sabihin God. Okay, Greek word, Theos, God. Theophanes, it is a physical appearance of God to man. Tandaan nyo yun, ha? True or false? Ulit, ha? Next week. Tandaan nyo yan. Next week naman, siguro next week, objective naman yung mga tanong para hindi laging true or false. Theophanes, physical appearance of God to man. Okay? Ang Panginoon ay nag-appear siya in a physical form. Makikita natin yan yung natural theophany sa pamamagitan ng nature. Example, kay Moses, burning bush. Nag-appear ang Diyos sa pamamagitan ng burning bush. It is God who is speaking. He appears as a burning bush. Okay? In Exodus 13, pillar of cloud and fire. Habang naglalakad sila, habang naglalakbay sila sa wilderness, okay? God revealed himself in through natural means. Pillar of clouds, haligi ng clouds at ng apoy. At number 2, hindi lang natural theophany, may tinatawag tayong auditory theophany. Ano yung auditory theophany? God's voice could be heard. Katulad kay Samuel. So, wala dito sa example. Sulat nyo na lang, si Samuel. Diba? Sabi, Samuel. Punta siya kay Eli. Tinawag niyo po ba ako? Ay, hindi kita tawag. Samuel. Tinawag niyo po. Hindi ko. Sa pangatlo na pagkataon, naunawaan na yung ilay na tinatawag siya ng Panginoon. Sabi, sabihin mo, pag tinawag ka ulit, sabi, nabatid ni ilay na ang Diyos ang tumatawag. So, auditory voice, di ba? Makikita natin din yan sa ibang mga passage din. Number 3, ito yung malupit. Bodily theophany. As in a human form. Okay? The angel... kaya nga sa King James Version, sabi ng mga scholars, whenever the word angel, it is in a capital letter,
Ito po yung tinatawag na pre-incarnate appearance of Christ. Makikita natin yan sa Genesis 16, verse number 10, at sa Judges chapter 2. Napakaganda nito na basa na to. Si Joshua, nung sabi niya, nakakita daw siya ng isang mandirigma. I believe that is Christ. Okay? Ayan yung pre-incarnate of our Lord Jesus Christ. Sabi ni Joshua, kakampi ka ba namin o kalaban? Sabi, ano sabi ng ano, mandirigma? Ha? Ano sabi ng mandirigma? Or, hindi pala, oh, yan. Yan. Diba? Neither. So, kung di sila susunod sa Panginoon, kalaban siya. Kung susunod sila sa Panginoon, kakampi siya. So, napakaganda na story yan. Basahin nyo lang sa Judges chapter 2. Pangatlo, Urim and Tumim. Two precious stones used like lots to determine God's will for Israel. So, maraming mga speculation about Urim and Tumim. Alam mo to, si Joseph Smith, natagpuan niya daw itong Urim and Tumim. Hindi nga alam kung paano ginagamit nilang ano yun. So, ano sila? Sumasangguni sila dun sa... Parang ang, nag-speculate yung mga theologian, mga scholars, na pag umilaw daw yung batong yun, ibig sabihin kalooban ng Panginoon. O kaya, pag siguro, pag nagkaroon ng sounds, hindi natin alam. Pero ito yung pag-reveal ng Panginoon yung sa sarili niya. Pangatlo, pang-apat, His words. Ito na yung special revelation. Okay? Direct words, yung mismong salita ng Diyos, nagsalita ang Panginoon sa bahay ng ano. Panginoon, sabi, Lord, wag na po kayong magsalita. Nabasa niyo ba yung kwentong yun? Kasi talagang pag nagsalita, parang kidlat. Direct writing, and that is the word of God. Sa pamamagitan ng dreams, okay, sa mga panaginip, okay. Minsan na naginip ako eh, may isang young people daw dito, ampun. Umiiyak daw, umiiyak. Sabi, oh, ba't ka umiiyak? Nasa cementerio. Ampun po ako, pupuntahin ko po yung nanay tatay ko, patay na. Grabe, ang creepy. So, panaginip. Nung panaginip noon, importante kasi yun yung pamamagitan ng Panginoon makipag-usap. Isa sa mga pamamagitan ng Panginoon para makapag-usap. Pero yung mga panaginip ngayon, nanaginip ako, nakapunta ako sa langit, kinausap ako ng Diyos, malapit na daw siya bumalik. Madami yun sa YouTube. Mamis, madami yun sa YouTube. Ang dami naman mga views. So, minsan nga magpa-vlog din ako na naginip po ako. Sasabihin ko na yung mga sa panaginip ko, yung mga nanaginip daw, nanaginip sila ng ganito, ay hindi daw totoo. At sa katotohanan, totoo po yon. Na hindi totoo yung mga yan, nanaginip sila na hindi na nagre-reveal lang Panginoon ngayon sa pamamagitan ng dreams. Kasi, bakit? Meron ng direct writings. Meron ng Bible. Kompleto na ang Bible. At ito pinakamatindi. Jesus Christ, the incarnate Word. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Verse number 14 of John chapter 1. And the Word was made flesh, at yung berbo at yung salita ay nagkatawang tao. Kaya nga, si Jesus Christ, kailangan niyang pumarito in order for us to be saved from eternal condemnation. Kaya nga, kapag hindi ka naniniwala sa impyerno, in what sense na pumunta pa dito si Jesus Christ? Saan niya tayo niligtas? Diba? Parang napakasakit sa Panginoon nun. Namatay nga ako sa kasalanan niyo. Maligtas kayo sa impyerno, tapos hindi tayo maniniwala sa impyerno. Kasi masakit talaga. Tuwing madaling araw, parang may naririnig ako. Eh, grabe no, parang maririnig. Pero parang naiisip ko lang na kawawa naman yung mga taong sa impyerno, no? Abang buhay sila maghihirap doon. Kaya nga pag naglalaba ako, nahihirapan ako eh. Ano yung nasa video sa Facebook? Ang tatay naglalaba eh. Naglalaba ako, iniisip ko na lang yung mga taong nga sa impyerno. Mahirap eh. Ito lang paglalaba. Kasi wala kaming washing machine sa bahay. Wala kaming washing machine sa bahay. Pero okay lang. Yun lang ng encouragement ko. Grabe no yung paglalaba. No? Grabe no. Pero ano, kidding aside, Jesus Christ, the incarnate Word. So, Hebrews chapter 1, verse number 1. Diba? Nung old times, sa Hebrews chapter 1, verse number 1, nangungusap ang Panginoon sa pamamagitan ng mga fathers. Pero nitong mga huling araw, buksan nga natin yan. Ito yung ginagamit ni Kibuloy eh. Siya daw yung sandito. Very blasphemy. Hebrews chapter 1, verse number 1. Some says that is the author of this book is Apostle Paul. God, who at sundry times and in divers manners spake in time past unto the fathers by the prophets. Okay? Sa mga pamamagitan ng propeta. Verse number 2. Had in these last days, pero itong mga huling araw, spoken unto us by His Son. So yung Son dito, ginagamit to ni Kubuloy na sinasabi niya siya daw to.
Ah, grabe, power. Itong totoong power. Higit pa sa tatlong Vita Plus, samahan mo na ang AM. Diba? AM, lahat, front row, lahat na. Pag kinlay mo na ikaw to, grabe. Siya daw to. Pero, hindi niya babasahin yung kasunod. Whom he hath appointed all her all of things. Yan, babasahin niya pa yan. Pero, yung kasunod, hindi niya nababasahin. By whom also he made the worlds. Ngayon, tanong, si Kibuloy ba ang gumawa ng langit at lupa? Hindi. Kaya nga, hindi niya, ano eh. So, number 6, scripture, the written word. So, kaya nga, ang pananampalataya, kailan niya nagmumula? Sa pakikinig ng salita ng Diyos. So, walang naligtas na nagsabi na, ano, naligtas ako, bakit? Basta, sumakay ako ng jeep, tapos parang may naramdaman ako, katabi ko si Jesus, yun, naligtas na ako. Hindi, may narinig akong ganun eh. Ha? Parang kilala mo yun, sabi niya, Jesus, kung nandyan ka, magparamdam ka sa akin. Doon daw siya naligtas. Ngayon, wala na sa church. Ano ba yan? Hindi, maliligtas ka sa salita ng Diyos. Papakita sa inyo sa salita ng Diyos na ikaw makasalan, hindi mo kayang ligtas yung sarili mo, pinrovide ng Panginoon kaligtasan. Ba't kayo tumatawa? So, last, number 3, ano bang purpose ng revelation? So, magkamali pa kayo next week sa true or false, dapat ma-perfect nyo na. Kasi isang page lang yung re-reviewin nyo, ha? And I want you to read your module in advance kahit may mga blanks. Ano bang purpose ng special revelation? That God's specific will and ways planned for the ages might be understood by man. God spoke that we might know Him. God spoke that we might trust Him. God spoke that we might glorify Him. Kaya nga tayo para tayong mga patay eh. Hindi tayo para mga patay. Patay talaga tayo nung hindi pa tayo nakakilala sa Panginoong Jesucristo. Unless na buhayin tayo ng Panginoon, unless na hindi siya mag-intervene sa atin, hindi tayo magkakaroon ng buhay. Kaya nga ang kaligtasan, solely 100% sa Panginoon. Wala kang part. Hindi yung 50% naniwala ka sa Panginoon, 50% kaligtasan ng Panginoon, kaya ka naligtas. Hindi yung ganun. For example, kahit 100% kang naniniwala sa Panginoon, pero hindi na-provide ng Panginoon yung kaligtasan, walang kwenta yung 100% believe mo. Gets nyo? Kaya nga napaka-importante ng pagpunta ni Jesus Christ dito sa lupa. Okay? Na ngayon, na 100% tayong naniwala sa Kanya, okay? So, don't get me wrong or baka ma-misinterpret nyo. Okay? Kahit ang tao 100% naniwala sa Panginoon, pero hindi ni-reveal kung sino yung tagapagligtas, walang kwenta yung paniniwala ng tao. Pero overall, in general, ang tao, hindi nila hinahanap ang Panginoon. Sabi ng Roman chapter 1, man worship creature more than the creator. So yun ang nangyari throughout the history. Kaya nga sabi ng Old Testament, di ba? Kung sino yung maghahanap sa akin, yung magkakatagpo sa akin. Pero sinabi ng New Testament, wala naghahanap sa Diyos, wala kahit isa. Romans chapter 3, verse number, ano yun? Verse number 22. Diba? There is no secret, verse number 24. Wala naghahanap sa Diyos. Di ba? Pero sasabi ng Old Testament, kasi nga napatunayan na sa haba-haba ng panahon, wala talaga naganap sa Diyos. Kaya nga kailangan natin si Jesus Christ. Wow, grabe no? Napakaganda talaga ng ginawa sa atin ng Panginoon. Na, kung mausap ang Panginoon sa atin, pamakilala natin siya. Makilala natin siya, magtiwala sa Kanya. At nung magtiwala tayo sa Kanya, lalitas sa tayo upang luwalhatiin natin siya. Napakaganda. So, man need special revelation. Or sumatotal, so to speak, man need Jesus Christ in order for him to be saved. Okay? Again, the question, yung mga tribes sa iba't ibang mga lugar, mga pulo-palop, mga isla, hindi nila kilala si Kristo. Ano ulit sagot doon? Mapupunta ba sila sa langit? Okay? Kasi ang laging sisi, wala kasing pumuntang missionary sa kanila. Pero hindi ba pwedeng sisi? Mapupunta sila sa impyerno kasi makasalanan sila. Yun po ang tamang sagot. Hindi yung, wala kasing pumuntang missionary sa kanila. Na naiintindihan natin. Though, kailangan ng missionary pumunta sa kanila para yung special revelation ay mapakinggan nila sa pamamagitan ng salita ng Diyos, makilala si Jesus Christ, mensahero. Kaya nga sabi ng Biblia, maganda yung paan ng mga tao na dinadala yung gospel.
Okay. Kaya pag nagsosolwining ka, daig mo pa yung nagpa-manicure. Manicure ba sa paa o pedicure? Ha? Daig mo pa yung nagpa-pedicure pag ikaw nagsosolwining. O sabi yan, romance yan. Basahin nyo, naniniwala ako dyan. O, daig mo pa yung nagpa-pedicure kapag ikaw nagsosolwining. Sabi ng Bible, how good, di ba? Ang sabi daw, mami, yung mga nagdadala daw ng ebanghelyo ng Panginoon, napakaganda daw ng kanilang mga paa. So yung mga paa natin, mabaho, may ikalyo. Pero okay lang yan. Pero pag dinadala mo yung gospel ni Jesus Christ, napakaganda ng paa mo. Literal na paano. Ano? Sige nga, basahin mo kapatid. How the beautiful feet of them that, ano? Yan. Kaya ipangaral natin ang salita ng Diyos. Okay, questions. Do you have any questions? Sige, ako magtatanong sa inyo, ha? Ang hirap nito, true or false? Dapat ano na lang, objective na lang tayo next week. For example, what is theophany? Ganun na yung tanong natin, ha? Hindi na muna true or false. Kasi ang hirap mag true or false dito, eh. Ha? Paano ba yung identification? Ah, ganun? Pwede ganun. Ayun nga, subjective. Ah, objective. Ano, quiz. So, hindi muna tayo true or false. Postpone muna tayo kasi tatlong beses na tayo dalawang beses na yun, no? So, thank you, online students. At kung kayo talagang may lakad talaga, maka-absent talaga kayo, may upload naman yung class ta, ano, sa internet. Pero huwag yung dahilan, ay, meron i-upload naman, eh. Mia, ha? So, pwede na.